Hello po, good morning. This is Nining Joy Bisaya. Ang ating gagawin po ngayon ay gagawa ako ng kinilaw na salmon. So ito na po, nahiwa ko yung salmon at pinipiga ko na po siya sa suka. Tingnan nyo na po yung suka, naging ganito ang kulay. Ibig sabihin, pwede na nating banlawan, hugasan. Hugasan natin ng itatapon natin yung suka. Tapos natin hugasan, ilipan natin sa ibang lagyanan. Tapos ilalagay na natin yung remaining suka. Ito po ay nasa inyo kung paano nyo, gaano ka asim ang gusto nyo. Tapos nilalagyan ko po siya ng lemon. Na din sa inyo yun. Tsaka ito po yung asin. At yung ating paminta. Titingnan nyo po kung anong lasa siya bago ninyo tapos ihalo natin. Maganda siguro gawin natin ng halong ng ganito. Pero kung gusto nyo mas maganda yung halo, pwede kayong gamitin nyo pong kamay nyo at nasa inyo po yon. So, ito po yung ibang ingredients natin. Lagyan natin ng pipino, tsaka luya, tsaka itong sibuyas. So, nasa inyo kung paano ninyo hiwain yung pipino nyo. At ito po ay malinis na. So, kailangan ko lang hiwain siyang ganito. Nasa inyo yung paano yung hiwa. Mahilig po kasi ako ng kinilaw. Hindi kasi kami basta-basta makabili talaga ng fresh na fresh dito. Ito na timingan ko na pupunta sa tindahan. Kabili po ako ng fresh na salmon. So, nasa inyo rin kung gaano kagusto nyong hiwa at saka gaano karami. Kasi konti lang naman yung salmon natin. Kasunod natin ay luya. Yung luya natin, hinugasan ko na. Siyempre, kailangan natin tanggalin yung balat. Nasa inyo rin kung gaano karami ang ilalagay yung luya. Ito lang muna. So, hiwain natin din ng maliliit. Mas maraming luya, mas masarap. Itong ating sibuyas. Tip lang po, kung gusto niyo magtanim ng sibuyas, yan, pwede nyo nang itusok ito sa lupa. So, kuha lang din ako ng konti nito. So, ang ano nito po, kahit na hugasan ko lang yung sibuyas.
Nasa inyo po kung gaano kaliliit ang sibuyas hiwa nyo. Kasi gusto ko pa yung mas maliit-liit. At gusto ko medyo marami-rami ding sibuyas. Lahat po ay nasa inyo kung paano nyo gawin. So, wala na tayo idadagdag dyan. Ganun lang po ka-easy itong salmon natin. Basta importante, hiwain nyo, hugasan nyo yung salmon, hiwain nyo, tapos hugasan nyo sa sa ano niya, sa suka. Tapos kailangan nyo ihalo. Maganda kasi dito sa ganito, sarap kumain na with rice. Na po sa inyo kung anong gagamitin yung sibuyas. Pwede po yung sweet onions kung wala kayong pula. Basta importante na sa anong swak sa lasa nyo. So, tingnan natin yung ating sabaw. Kung okay lang ba ito. Okay na siya po. Basta yung dagdagan ko ng konting asin. Nasa inyo lahat yung ano ha, yung gusto nyong alat at lasa. Kasi mas maganda kasi yung nasa inyo lahat yung anong gusto nyo, pang lasa nyo. Kasi ito naman sa akin, pinapakita ko lang yung ginagawa ko. At makayang kong gawin. So, ayan po. Ang ating kinilaw na salmon. So, yan po ang ating finished product. Ang ating kinilaw na salmon. So, ready to eat na po. At sana nagustuhan yung video. Try nyo lang po. Kasi alam ko lahat naman marunong gumawa ng kinilaw na isda. Ito po sa akin ginagamit ay salmon. Dahil ito lang nakikita kong fresh. Kasi dyan sa Pilipinas, lalo sa Pilipinas is, kung malapit ka sa dagat, mas masarap kahit na wala na yung mga ibang tawag dito ingredients. Masarap na po siya kainin dahil nga po fresh. So yan po ang ating video for the day. At ito po ay simpleng luto ng bahay, gawa ng salmon. Anyway po, sana huwag niyong makalimutan ang pag-subscribe ng aking YouTube channel, Nining Joy Bisaya. Salamat po. Good morning sa lahat. Good evening sa lahat. Sana hoping na you guys enjoying my videos. At sana pagpalain tayo ng Diyos. Stay safe and healthy everyone. So see you on my next video. Have fun day. Have a good night. Stay safe everyone. Thank you for watching. Bye-bye.